tayo mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Best friend ko, ang tanging hindi umalis sa tabi ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Gusto ko lang ibahagi ang isang karanasan na may lihim sa buhay ko. Itago niyo na lang ako sa pangalang Zai. 30 years old. At ito, ang aking secret file. Lumaki ako sa magulong pamilya. Halos taon-taon, nagkakahiwalay sina mama at papa. Ang kuya ko, puro problema ang dala. Dahil madalas nagtatrabaho si mama sa catering, naiiwan ako sa lolo at tito ko. At sa mga panahong yun, pinagsasamantalahan ako ng sarili kong lolo at tito. Sinubukan kong magsumbong kay mama. Pero ang sabi lang niya ay, "Lumayo ka na lang, gulo lang yan. Kahihiyan yan sa pamilya natin." Masakit na yun ang mga salitang napakinggan ko mula sa sarili kong nanay. Pero kinailangan kong tumayo sa sarili kong mga paa. At sinubukan kong lumayo sa kanila. Pero ano bang laban ko? Sa barel at kutsilyo na itinututok sa akin sa tuwing gusto nilang may mangyari. Sarili kong ina, walang pakialam. Kanino ako lalapit? Ilang taon kong tiniis yun. Matagal. Pagdating ng high school, wala akong halos kaibigan. Pero dito ko nakilala si Bash. Kaibigan siya ng boyfriend ko. Naging close kami at naging mag-best friends. Sa piling niya, nakaramdam ako ng saya. Nakaramdam ako ng kalayaan. At ipinaramdam niya sa akin ang pagmamalasakit. Hanggang sa nagkahiwalay kami ng boyfriend ko. Pero steady pa rin kami ni Bash. Matalik pa rin kaming magkaibigan. Nagbiruan pa nga kami minsan. Tayong dalawa na lang kaya? Sinasaktan lang tayo eh. Biniro ko pa nga siya. Sana ako yung huling babaeng mamahalin mo. Pero ngumiti lang siya at niyakap ako. Tuloy-tuloy ang communication namin ni Bash. At tuloy-tuloy din naman
ang pag-usad ko sa buhay. Ilang taon ang lumipas, nag-asawa ko. Gusto ko na talagang makaalis sa lugar na puno ng masamang alaala. Sumama ako nun sa manliligaw ko. Nabuntis ako. At syempre, ginawa kong godparent si Bash. Kaya lang, hindi nagtagal. Nagkahiwalay rin kami ng asawa ko. Dahil nalulong sa droga ang asawa ko. Bukod pa rito, nananakit ang asawa ko. Kaya nung tumawag ako kay Bash, grabe na lang ang pagkaawa niya sa akin. At meron siyang ginawa na hindi ko naman hinihiling. Pero kusa niyang iginawad sa akin. Umalis siya sa trabaho at pinuntahan ako agad. Sinabi niya sa kanila, na kailangan niya akong puntahan. Tumira siya sa bahay namin. Niyakap niya ako. At nung may pagkakataong bumalik ang asawa ko sa bahay, tinanggap ko ang asawa ko ng buong buo. Iniisip ko kasi yung anak namin. So sinamahan ako ni Bash sa bahay namin. Then may isang gabi na nakita niya akong binubugbog ng mister ko habang naglalaba. Pagkakita niya sa akin, iniharang niya yung sarili niya para siya mismo ang tumanggap ng mga suntok para sa akin. Lumipas pa ang mga araw. Hindi na umuuwi ang asawa ko sa bahay. Nabalitaan ko na sumama na siya sa ibang babae. Fast forward, sinikap kong magtrabaho para sa anak ko. Umuwi ako sa bahay ni Mama. Nag-asawa uli ako, nagkaanak pa, pero hindi rin naging maayos. Hindi kami nagkasundo ng biyanan ko, kaya pinili kong bumalik sa bahay ng mama ko. Kahit maraming nangyayari sa buhay ko, si Bash hindi nawala. Kapag stress ako, siyang nagpapasaya sa akin. Kapag umiiyak ako, pinapatahan niya ako. Kahit siya mismo, nakikiiyak rin. Nandyan siya sa lahat ng hirap. Pati konting ginhawa. Minsan nga kapag nagkakainuman kami, napag-uusapan namin na kung o pwede lang sana maging kami. Lagi naman kasi kami magkasama. Alam namin lahat ng tungkol sa isa't isa. At isang gabi sa gitna ng iyakan at kalasingan namin, niyakap ko siya, hinalikan ko siya. At may nangyari sa amin. Wala namang nagbago pagkatapos nun. Para lang kaming dati. At alam ko na mahal ko siya. Mahal ko siya pero may mga anak na ako. Kahit hindi kami okay ng tatay ng bunso ko,
Sa mata ng ibang tao, siya pa rin ang asawa ko. Parang gusto ko nang sundin ang sinisigaw ng puso ko. Ang ipaglaban si Bash. 4th degree mag-cousin ko siya. At ninang siya ng anak ko. Itatago ko na lang ba ang nararamdaman ko para sa kanya? Ang taong hindi kailanman bumitaw sa akin? Sana po ay mabigyan niyo ako ng advice. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Zai. At ito ang aking secret 5.